Cast all your anxiety on Him because He cares for you. Pray without ceasing. Don't worry about anything. Instead, pray about anything. Pray in the Spirit at all times and on every occasions. Prayer Power. Praise the Lord. Naimbag nga rabii amin kada kayo amin. Magandang gabi po sa lahat po ng ating mga taga-subaybay dito po sa Prayer Power. Praise the Lord. Ito po ay isang espesyal na edisyon para po sa ating mga ka-life na Ilocano. Kaya ito po ay tinatawag nating Prayer Power Ilocano version. Praise the Lord. Binabati po natin ang lahat po ng nakikinig ngayon pong gabi dito po sa istasyon ng Life Radio 1179 kHz AM radio station. Life Radio, your life, your radio. Praise the Lord. At ngayon pong gabi, isa pong espesyal na edisyon ng Prayer Power ang atin pong mapapakinggan. At makakasama po natin ang manggagawa or head pastor po ng Kawayan Lokal mula po sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Praise the Lord. Magandang gabi po, Pastor Sunny Habil. Naimbag kada rabii tayo aming kakabsat. Praise God. Kadlaawang kayo ti naragsak nga panagdingig itang rabii iti Prayer Power. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaya ngayon pong gabi ay naayahan po natin ang ating pong mga tagapakinig, lalo't higit ang ating pong mga ka-life na Ilocano na kayo po ay mag-send ng inyong mga prayer request. Pastor, invite po natin sila. Praise the Lord. Kadlaawang kayo dita Chapel Tikawayan, da Benji, Maylin, Jennifer, Jasen, Jericho, dita Kawayan Brethren, kumusta kayo? Praise Naragsak God. nga panagdingig itang rabii iti programa ti Life Radio Prayer Power. Praise God. Kastamit dagita Life Radio listener, kadlaawang kayo ti naragsak nga panagdingig itang rabii dita Barangay Gapal, Praise ni God. Rene Tangunan and family na, Dismuray, Paulino, Michelle Barba and family na, Nungnungan ni Sister Crescencia Estabilio, dita Turayong, Flor Andres, Bustamante Luna, De Los Santos family, Cecilia Manarang, Hermelita Ragasa, ditamit San Isidro Luna, dagiti Domingo and family, Kabatuan, Berseban Santos, Soleben, Bulusan family, Garcia family, dita Baggaw, kadlawang kayo ti naragsak nga panagdingig itang rabii. Praise the Lord. Ditamit San Mariano. Praise the Lord. Praise God. Marami po talaga tayong tagapakinig, Pastor. Amen. Praise the Lord. At hinihikayat po natin ang ating mga listeners na kayo po ay mag-text or tumawag sa ating mga hotline numbers na 0918-389-4144 at 0917-327-1962. Pastor, invite po natin sila sa Ilocano. Praise the Lord. Entayo agdingig iti Prayer Power ket domting kanyayo ti bendisyon ti Apo. Ket daytoy kayong ag-text wenno tumawag iti subscription ti Smart ken Talk in Text 0918-389-4144, no Globe and Touch Mobile subscription 0917-327-1962. Praise the Lord.
Praise the Lord. Glory to God. At bago po habang inaantay po natin ang ating mga texters na magpadala po ng kanilang mga prayer request, ay pakinggan po muna natin ang ilan pong mga paalala. Praise the Lord. Ako po si Veronica Simbi na taga-Angulwan Itsagi, Isabela. Nasumpungan ko po ang live radio nung ako ay binuksan ko po yung radio. Napakinggan ko po ang Oras ng Katotohanan ni The God Man of the House, Arsenio Tan Prior. Nung araw na yun ay may sakit ako sa tagiliran. Sinabayan ko po siya sa kanyang panalangin. Mula noon lagi ko siyang pinapakinggan ang live radio, ang prayer power. Oras ng Katotohanan. Mula noon, pinagaling niya ako sa karamdaman. Ipatpatig na tayo iti Diyos. Kaya't na, ngayon siya tayo kankwana. Dagiti adiyama na pakalitwan. Ken panlubok tayo. Anap nuwan. Iti pamati. Isu natin ang runa anamnama tayo. Awan ti adiyama na panaggadakil. Wano na dagsena para kaniyana. Agtalik tayong arod ken namnamain tayo. Iti maaramid iti manakabali na Diyos. Babaen iti panagkararag. Aw-awisan da kayo nga ipadala dagiti kitdawyo. Iti programa nga Prayer Power. Tatakat adday di ba isa nga espesyal a programa para kadagiti kailian tayo nga Ilocano. Mangrugi kada ito'y pulan iti Mayo. Tunggal Biyernes, alas 7 iti Rabii. Mangeg tayo, ito'y live radio. Your life, your radio. Para po sa aming mga kaibigan na nais dumalo ng mga gawain sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch, ay narito po ang aming mga church addresses. Santiago City, Purok 7, Barangay Mabini Highway, Santiago City. Ilagan, Isabela, Capitol Hills Subdivision, Alibagu, Ilagan, Isabela. Rojas, Plado Street, Barangay Luna, Rojas, Isabela. Tumawini, Barangay Ugad, Tumawini, Isabela. Kawayan City, Purok 2, Minante National Highway, Kawayan City, Isabela. Kabagan, Isabela. Provincial Road, Kasibarag Sur, Kabagan, Isabela. Reyna Mercedes, Barangay Talyungan, Maharlika Highway, Reyna Mercedes, Isabela. Jones, Isabela. Barangay Napalyong, Jones, Isabela. Angadanan, Isabela. Barangay Santo Niño, Angadanan, Isabela. Tuguegarao City, number 31, Bagay Road, San Gabriel, Tuguegarao City, Baggao, Cagayan. Barangay Tungil, Baggao, Cagayan. Alakapan, Barangay Maluyo, Alakapan, Cagayan. Igig, Cagayan. Natanzan, Igig, Cagayan. Solana, Barangay Lingu, Solana, Cagayan. Alcala, Cagayan. Barangay Angkiray, Sentro Sur, Alcala, Cagayan. Lalo, Barangay Katayuan, Zone 3, Lalo, Cagayan. Pamplona, Cagayan. Barangay Bidwang, Pamplona, Cagayan. Apari, Cagayan. Rizal Street, Barangay Maura, Apari, Cagayan. Bambang, Nueva Vizcaya. Number 3, Mercado Street, Bambang, Nueva Vizcaya. Solano, Purok 1, Bonfal Proper, Bayumbong, Nueva Vizcaya. Bagabag, Nueva Vizcaya. Tuaw East, Bagabag, Nueva Vizcaya. Difon, Quirino. Barangay Aklan Village, Difon, Quirino. Madela, number 42, Namnama, Poblacion Norte, Madela, Quirino. Difon, Quirino. Barangay Dumanisi, Purok 6, Sitio Amogawen, Difon, Quirino. Nagtipunan, Barangay Disimungal, Nagtipunan, Quirino. Ako po si Tatay Andres at taga Calao East. Ang masasabi ko po sa Prayer Power, gumaan ang pakiramdam ko. Kaya yun, umpisa na nun, inulit-ulit ko. Tuwing gabi, tuwing maga, sila lang inaabangan ko. Napakaganda po ng palutuntunan nito. Saka mga sinasabi nila pastor, talagang nanggagaling po sa ating salita ng Panginoon. Kaya po, ako po magpapatunay na talagang binago po nila ako at pinagaling.
Praise the Lord. Magandang gabi pong muli at bago po sa mensahe po ng salita ng Diyos, binabati po muna natin ang ating pong mga Facebook viewers. Magandang gabi po kay Marivic Medina at kay John Timothy Soriano, kay Christine Montesor. Happy viewing po. Magandang gabi rin po kay Army Joy Villanueva, kay Abigail, kay happy viewing din po kay Mark Joseph Orellaneda. Happy viewing mula po dyan sa Lucena City. Kay Sister Sylvia Verdadero, kay Maribel Mendoza, kay Leonora Lim. Praise the Lord. Kay Edeline Corpus, kay Angeline Sebio. Happy viewing po. Kay Zedi Pudukay, kay Rema Tianyo, kay Joan Avelino, happy viewing. Kay Heidi Tesorio, kay Camila Gabarda, praise God. Kay Jose Tianyo, praise the Lord. Kay Maylin Chalyok, kay Brenda Takaw, kay Enrina, happy viewing po sa inyo. Kay Amor Española, praise God. At maging kay Pastor Let Pascual, watching from Life Radio DZAT 1512 kHz. Happy viewing po. At dumako na po tayo ngayon mga kaibigan po natin sa bahagi po ng pagbubulay ng salita ng Diyos. At ito po ay ipaglilingkod sa atin ng minamahal na Pastor Sunny Habil. Praise the Lord. Praise the Lord. Naimbag arabi kada tayo amin at to'y tayo iti programa nga Prayer Power. Sakbay iti sarita ti Apo. Umunang agkararag tayo. Apo mi nga nailangitan, agyaman kami itang arabii, tamin sampay. Inted mo iti kastoy nga gandaway tapno ing kami nga magikan dagiti saritam. Amen. Iti panam bendisyon mo ket ited mo kanyami. Tarabay na kami iti nasantuan nga espiritum. Kinsi kamit ti mambendisyon kadagiti agdingdingig. Agyaman kami daytoy iti kararagmi ken panagtalik itinaga ni Apo Jesus nga Apo mi. Amen. Amen. Praise the Lord. Iti sarita ni Apo Diyos, mabasa tayo sa jay surat ni Apostol Pedro, umuna nga Pedro 5:7. Itakli nyo keng kuwana dagiti amin, apakaringgoran nyo, gaputa ipatpatig na kayo. Tintayo pagadalan, panangipatig, ti panangisakit ni Apo Diyos kanya tayo. Kakabsat king gagayem ko, rumbing laing nga ipatig tayo, ti pinangasakit kanya tayo ni Apo Diyos. Gaputa isunalaing ti makaamo, iti amin nga pagsayaatan tayo, iti agdamakin agnanayon. Gaputa isunalaing ti makaamo, ti amin nga pagsayaatan tayo, kakabsat king gagayem ko, iso nga amin anaimbag para kada tayo, pinanunot ken binukel ti Diyos, tapno pagsayaatan tayo. Madaydayaw tinagan ni Apo Diyos. Daytoy met laing kakabsat ti mangipaniknek ti asi ken panangisakit ni Apo Diyos kanya tayo. So nga kunana ti Biblia, itaklin nyo kenkwana dagiti amin apakaringguran nyo gaputa ipatpatig na kayo. Kata kasano ti panangipatig tayo, ti panangisakit ni Apo Diyos kanya tayo. Umuna, alwadan tay inawat tayo nga panakaisalakan. Kunana ti surat ni Apostol Pablo, umuna nga Korinto 15, manipod 1 ingana 2. Ipalawag ko manin kada kayo kakabsat, ti ebanghelyo nga ikas kasabak kada kayo,
Isumit nga inawat yo, isumit nga yan yo si titibker. Ket gapoken kwa na maisalakan kayo, na ikutan yo, nga agnanayon ti sao nga ingkas kasabak, kada kayo, malaksid no, namati kayo abaring-baring. Alwadan tay inawat nga pan nakaisalakan, gaputa na isalakanin. Ita no saan pay, ita ti gusto nga panawin, nga ingka awatin, ti pan nakaisalakam, babain, panagdingig. Iti sarita ni Apo Diyos, nga maikas kasaba. Madaydayaw ni Apo Diyos. Praise God. Kenkalpasan nga maawat mo, patyem dagiti sarita ti Apo Diyos. Pabautisar ka. Tapno ti pan nakaisalakan, ket maawat, tati maisalakan, ket isu, ti kayat ni Apo Diyos, nga kang runaan. Nga maawat ti tao, nga isu ti panangisakit ni Apo Diyos. Madaydayaw ni Apo Diyos. Praise the Lord. Apay, masapol tayo nga maawat ti panakaisalakan, anwem dagiti ado nga naimbag abanag, no awan pan nakaisalakan mo. So nga kunana ti Biblia, Marcos 8:36, tanya ti malakam ti tao, iti panakaala na ti amin alubong, ket mapukaw namit ti biag na. Ano ang mapapakinabang ng tao na makamtan ang buong yaman ng buong sanlibutan kung mapapahamak naman ang kanyang buhay? Ibig sabihin, anumang bagay na mabuti at maaaring ang lahat ng bagay ay nasa tao na. Pero kapag walang kaligtasan, ang lahat ng bagay sa kanya ay walang kabuluhan. Tunay. Iso nga ko na ti Biblia, kakabsat kayong gagayim ko. Awatin tayo, ti pan nakaisalakan tayo. Babain, panagdingig, panamati, dagiti sarita ti Apo Diyos, nga maikas kasaba kanya tayo. Madaydayaw ni Apo Diyos. May kadwa, kasano ti panangipatig tayo, ti panangisakit ni Apo Diyos kanya tayo. Ti may kadwa, ipamuspusan tayo, tinarway nga panagserbi ken Apo Diyos. Kunana ti Biblia, dito'y surat ni Apostol Pablo, Colosas 1:10, amag na kayo ama ikarikin ti Apo, tama ipaay iti amin, apakay aywan, nga agbunga kayo iti iso amin anaimbag aramid, ket romang ay kayo iti panakaammo iti Diyos. Madaydayaw ni Apo Diyos. Praise the Lord. Kasano ti panangipatig tayo, ti panangisakit ni Apo Diyos kanya tayo, masapol, kakabsat, nga ipamuspusan tayo, tinarway, nga panagserbi ken Apo Diyos. May kallo, kakabsat ken gayam ko, panagtalik bulusan ti agnanayon nga namnama. So nga kunana ti Biblia dito'y umuna nga Pedro 5:7, itaklinyo ken kuana, dagiti amin apaka ringguran nyo, gaputa ipatpatig na kayo. Praise the Lord. Anya ti kunana ti Biblia, no itaklin tayo ken kuana, dagiti amin pakaringguran tayo, ti Diyos ket ipadpatig na tayo. Anya ti pakariringguran tayo.
sakit, when no problema man, iso nga no adda sakit, tayo, no adda sakit mo, italik mo ken Apo, ta iso mampaimbag ken ka. Gapo, kakabsat, tati Diyos, iso na ti manakabalin amin. Para kaniya Apo Diyos awan tinarigat. Amin nga banag, pwede nga aramidin ni Apo Diyos, aglalo kadagiti agtaltalik kan kuana. Madaydayaw ni Apo Diyos. Praise the Lord. No adda na dagsin a problema, italik mo ken Apo Diyos. Ta iso na ti mangawit ken mangsolbar kadagitoy. Siya ang gagawa at magbibigay ng solusyon anumang problema mayroon ka. Tunay. Sa Diyos, bilang siya'y nagmamalasakit at sa bawat sa Kanya'y nagtitiwala, ang Panginoon ang maghahayag ng Kanyang kapangyarihan upang pangyarihin ang anumang nasa at ibig ng mga sa Kanya'y nagtitiwala. Amen. Amen. Purihin ang Panginoon. Praise the Lord. Madaydayaw ni Apo Diyos. Iso nga sino man nga agtalik ken kuana saan maupay. Sino man nga agtalik kina Apo Diyos saan kuma abambannog. Takuna na ti Biblia dito'y Roma chapter 10 verse 11. Iso amin amamatin to ken kuana saan to ang mababainan. Purihin ang Panginoon. Praise God. Iso nga saan tayo kuma nga maupay. Saan tayo kuma mabannog. Iti agtalik ken Apo. Ta iso na ti mangisaksakit kanya tayo. Praise the Lord. Praise God. Madaydayaw ni Apo Diyos. Agkararag tayo. Amami na ilangitan. Agyaman kami itang arabii, tama minsan pa'y inted mo, itikastoy, nga gondaway tapno in kami, mangigan dagita saritam, nga isuti, inted mo tapno papagsain, itinakim mi, kastamit iti pamati mi. Bendisyonam Apo itang arabii, dagiti request ti gagayem mi anyaman ti kasasaada agyaman kami daytoy ti dawat mi ken panagyaman itinagan ni Jesus nga Apo mi. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po, Pastor Sunny Habil, sa pagdadala po ng mga salita ng Diyos sa lingwahe po ng Ilocano. Praise God. Nawa po, naabot po natin ang mga tagapakinig po natin na Ilocano. Praise the Lord. At magkaroon po sila ng higit na pananampalataya sa ating Panginoon, na ang Diyos na ating nilalapitan, na ang Diyos na ating tinatawagan ay Diyos na tumutugon. Praise the Lord. Sa mga pagkakataon pong ito, tayo po muna ay makakapakinig ng papuring awit handog para sa Panginoon. Praise the Lord. The Good Samaritan. Agtalek tayo, iti ka rin Kristo.
rin ti Diyos at talit tayo. At takdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. At takdera, pagtakdera ti kariti Diyos. At talit tayo ta di nga mapaay, di ka rin na uray dumteng tiriga. At kalat na tibilek na mang supya, at talit tayo at kariti Diyos. At takdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. At takdera, pagtakdera ti kariti Diyos. Agkalek tayo iti ka rin apo, isu ko malaing kamangen tayo. Umay bilek ti Espiritu Santo, karin ti Diyos at talek tayo. At takdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. At takdera, pagtakdera ti kariti Diyos. Agtalek tayo ta di tayo matnag, indingan tayo ti Espiritu Santo. Amin nga pagturungan ket lumawag, karin ti Diyos agtalek tayo. At takdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. At takdera, pagtakdera ti kariti Diyos. At takdera, amin nga kariti Diyos pagtakdera. At takdera, pagtakdera ti kariti Diyos. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Ang Diyos po ang naluwalhati sa papuring awit na atin pong napakinggan sa gabing ito. At Pastor, dadako na po tayo sa pananalangin para po sa ating mga listeners at texters. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Ama naming Diyos, minsan pa sa gabing ito, kinikilala po namin ang mayaman mong awa at kahabagan sa amin. Salamat po sapagkat may programang Prayer Power na kung saan maidudulog po namin ang aming mga kahilingan.
at kapahayagan po ng aming buong pagtitiwala sa iyo. Ama naming Diyos, nilalapit po namin sa iyo si Rema Teyaño, si Nelson Tesoro, si Brother Isid Rica Blanca, si Sister Enrina, si Maria Teyaño, Marites Sonyo na ngayon po ay nakatunghay sa amin pong Facebook Live. Pagpalain mo po sila, Ama naming Diyos. Maging si Melba Medenilia, ikaw po ang patuloy na magpala sa kanilang mga kabuhayan, sa kanilang mga paglilingkod. Gayon din, pagpalain mo po si Sister Josie Bueno, si Elch Galima, si Maribel Mendoza. Ikaw po, O Diyos, ang patuloy na magpala sa kanilang mga buhay, sa kanilang mga pananampalataya. Maging Sister Gloria Graganta, tulungan mo po sa kanyang paghahanap buhay na ito po ay higit na lumago. Pagpalain mo po ito upang higit din naman niyang pagpalain ang iyong banal na gawain. Amen. Hallelujah! Gayon din po ang kahilingan ni Sister Army Joy Villanueva sa kanyang sambahayan, Amen. sa kanyang pag-aaral. Panginoon, ikaw po ang magsangkap ng makalangit na karunungang nagmumula sa iyo. Hallelujah! Gayon din si Sister Heidi Tesorio, pagpalain mo. Sister Leonora Lim, dakilang Diyos, ikaw po ang patuloy na lumingap sa kanilang mga pananampalataya sa iyo. Hallelujah! Hallelujah! Maging Sister Telet Magnaye, si Sister Teresa Cheng Cheng, Panginoon, pagpalain mo po ang kanilang mga kabuhayan, ng kanilang mga pananampalataya. Hallelujah! Tulungan mo rin po na ang kahilingan ni Sister Enrina na ang kalakasan ng kanyang pangangatawan ay lagi mo pong ipagkaloob. Ilayo niyo po sa anumang mga pagkakasakit. Ilayo niyo po sa anumang mga virus na kumakalat sa aming panahon ngayon. Hallelujah! Gayon din po, pagpalain mo Sister Noblisa Kitain, Sister Nena Pudukay, Panginoon, na ang kanyang pamumuhay at ang kalusugang ipinagkakaloob mo po ay lagay mo pong pagpalain. Hallelujah! Hallelujah! Glory to God! Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Karkararagam ita nga rabii, O Dios, ni Ingo Cortez nga aglaing iti sakit na, iti bagina, ni narinaw saw, iti kahilingan nakit maikat, nga tuluyan, dagiti sakit na, iti matana, agsobli ti sigla ti panagbagbagina, kastamit ni Yolanda Corpus, ikarkaragan mi ti anak na ni Jericho, ken pamilya Corpus, nga malampasan dati problema nga adakan niya itata. Amen. Praise God. Tulungan mit Apo ni Lourdes ti angadanan, agimbag ti sakit na iti kidney. Hallelujah! Hallelujah! Kasyam iso na Apo, sikati mangyawat ti panag-imbag ti saksakit na. Kastamit ni Feli Pasis, samahan mo siya, Panginoon. Amen. Hallelujah. Dahil siya ay nag-iisa sa kanilang bahay at gabayanan ang kanyang mga anak na nasa ibang lugar. Siya nga po. Tulungan mo rin, Panginoon, na mula pa, Ama namin Diyos, 9654,
ang kagalingan sa kanyang tumor, Hallelujah. sa breast, at sa kasalukuyan ay sumasakit. Kasyam daytoy nga gayem mi Apo. Iyawat mo ti panaglaing iti saksakit na. Amen. Praise God. Kastamit Apo, ikarkararagan mi ni Fred Merin na ang kanyang mga anak ay may sakit. Hallelujah. Mahabag ka, Panginoon, sa kanyang Amen. mga anak na may Siya nga po. sakit. Amen. Hallelujah. Hipuin mo sila upang maranasan ang iyong pagpapagaling. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Si Nanay Aurig ng Cordon, bigyan ng karunungan, Amen. maging ang kamay ay makagalaw na. Siya nga. Siya ay stroke na pasyente. Hallelujah. Kasyam daytoy nga gayemi Apo, iyawat mo ti panaglaing iti sakit na. Hallelujah. Makagaraw iti imanan ket agsoble iti normal nga panagbagina. Kastamit Apo, karkararagan mi ni Silencio Jimenez nga isunakit makapagnan nga awan ti saklay na. Amen. Hallelujah. Kastamit Apo, dagiti ima kinsaka na ken iti panagbagbagi na ket aglaingen. Hallelujah. Hallelujah. Kasyam isuna Apo. Amen. Kastamit ni Rene Tangunan, ang kanyang kahilingan sa kanyang pamilya na maging malusog at ilayo sa sakit Amen. at maakay ang kanyang buong sambahayan sa paglilingkod. Amen. Praise God. Apo, tulungam daytoy nga kabsat mi. Amen. Sikati mga ramid, iti request na. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Agyaman kami, daytoy ti kararag mi, tinagan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Bago po sa ikalawang bahagi ng ating pong pananalangin na kasama po natin si Pastor Sunny Habil, makakapakinig po muna tayo ng isang papuring awit handog sa ating Panginoon. Praise the Lord.
iti su amin amang bantog kay tapuso. Iten mo at dalik akin wala ket iten na tuken katala ket inana. Nuwadani tay at damit tinagasa. Nuwadasip nge at damit lawa. Nuwadati krus at damit korona. Pilikudan ti ulep init naran niya. Itet mo ken Jesus, iti su amin amang bantog kay tapuso. Itet mo at dalik akin wala ken itet na tuken katana ken inana. Maliwliwa ka kumaom kapsat ko. Kumita ka laeng ken ni Kristo. Di ka imbagan apagamana. Di na katupulos abaybay na. Itet mo ken Jesus, iti su amin amang bantog kay tapuso. Itet mo at dalik akin wala ket iten na tuken katana ken inana. Itet mo ken Jesus, iti su amin amang bantog kay tapuso. Itet mo at dalik akin wala ket iten na tuken katana ken inana. Ket iten na tuken katana ken inana. Ket iten na tuken katana ken inana. Praise the Lord. Ang Diyos po ang napapurihan sa papuring awit na atin pong napakinggan. Praise the Lord. Sa pangalawang bahagi po ng ating pananalangin sa gabing ito, praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Puri sa iyong banal na pangalan. Hallelujah. Ama naming Diyos, sa mga pagkakataon pong ito, inilalapit din po namin sa iyo si Sister Bernadette Teves na ngayon po ay may kahilingan para kay Daniel na bigyan mo po ng banal na pagkatakot sa iyo at ilayo niyo po ang kanyang puso sa makasanlibutang damdamin. Hallelujah. Tulungan mo rin po si Sister Melba Medenilla na ang kanyang
karamdaman ay iyo pong pagagalingin. Hallelujah. Siya po ay isang pasyente na nagdadialysis. Hallelujah. Tulungan mo po na ang kanyang pangangatawan ay palalakasin mo sapagkat sa iyo po ay walang imposible. Hallelujah. Tulungan mo rin po si Lolita Medina sa kanyang pamumuhay. Nawa po ay laging maging kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Pagpalain mo po ang kanyang kalusugan, maging ang kanyang buong sambahayan. Hallelujah. Tulungan mo rin po si Evelyn Alejandro na ang kanyang kahilingan ay kaligtasan ng kanyang sambahayan at ilayo po sa anumang sakit at kumakalat na virus. Hallelujah. Hallelujah. Mahabag ka po, Ama naming Diyos. Glory to God. In Jesus' name, Amen. Praise the Lord. Panginoon, patuloy po kaming lumalapit sa iyo. Patuloy mong iabot ang iyong habag sa Bea Doroni, ang spiritual growth ng buong pamilya niya. Amen. At gayon din maaprobahan na ang kanyang pag-transfer Yes, Lord. na home base. Amen. Panginoon, pangyarihin mo po. Amen. Ikaw ang magpala. Yes, Lord. Gayon din ang kahilingan pa ni Nanay Simang ng Kalawis sa kanyang anak na si Anthony na may bukol sa liig. O Diyos, iabot mo ang iyong hipo Amen. upang kanyang maranasan ang iyong kagalingan. Amen. Upang sa gayon, Panginoon, ay lalo silang higit na manampalataya sa iyong salita. Siya nga po, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan mo rin si Vilma Aglabtin ang kanyang kahilingan sa problema ng kanyang mga anak. Laanan sila ng biyaya sa kanilang mga pangangailangan. Amen. Panginoon, tulungan mo na mangyari ang kanilang kahilingang ito. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O si Edita de la Cruz para sa kanyang asawa na si Jonathan na may sakit sa kidney at creatinine. Panginoon, maawa ka sa kanyang asawa na si Jonathan. Ang kahilingan ni Edita de la Cruz ay pangyarihin mo. Ikaw ang mag-abot ng iyong hipo ng pagpapagaling. Amen. Isaayos mo ang kalagayan ng kanyang kalusugan, ng kanyang kidney, Panginoon. Amen. Hallelujah. O tulungan mo po si Flor Andres sa kanyang pamangkin na si Minda Andres. Amen. May sakit ang kanyang ulo. Yes, Lord. Hallelujah. Ang kanyang katawan, Panginoon, hipuin mo Amen. upang maranasan, O Diyos, ang iyong pagpapaginhawa sa kanya. Siya nga po. At siya ay gumaling, Panginoon. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kahabaga mo rin si Lolita Hernandez. Amen. Gumaling ang kanyang ubot sipon. Gabayan ang kanyang buong pamilya. Panginoon, ang kahilingang ito ay pangyarihin mo. Gumaling ang sakit na ubot sipon at ang iyong paggabay sa buong pamilyang Hernandez. Amen. Panginoon, ay pangyarihin mo, ipagkaloob mo. Amen. Praise God. Idinadalangin din po namin si Nat, nakararamdam ng pananakit ng kanyang katawan Hallelujah. sa tagiliran. Hallelujah. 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 O naway walang problema gaya ng UTI o sakit sa kidney. Hallelujah. O Diyos, ilayo sila. Gayon din sa kahilingan sa virus. Hallelujah. Panginoon, In Jesus' name. Ikaw ang patuloy na maghayag ng iyong kapangyarihan. Ang Amen. pananampalataya nila ipangyarihin mo. Amen. Ang mga sakit na ito ay sinasaway namin sa Panginoong Kristo. Hallelujah. In Hallelujah. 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 O dalangin din po namin sa iyo kay Rosalinda Rosales ang kanyang kahilingan para sa lubusang kagalingan sa kanyang mga karamdaman. Panginoon, ay bigyan mo ng pangyayari. Amen. Lubusang siya ay gumaling
mula sa kanyang mga karamdaman. Amen. Maawa ka sa kanya. Siya nga po. Gayon din si Carol Anchola, ang kanyang kahilingan sa kanyang masakit na ulo at mata. Panginoon ay iyong hipuin upang Amen. maranasan po ang iyong pagpapagaling Amen. at maging maayos ang kalagayan ng kanyang mata. Hallelujah. Hallelujah. Kahabaga mo po si Crescencia Estabillo para sa kanyang pamilya, ilayo mo, Panginoon, sa mga sakit at karamdaman. Amen. Si Jonathan na may sakit sa puso at kidney. O Diyos, ikaw ang magpala ng pagpapagaling kay Jonathan. Hallelujah. Hallelujah. Magkaroon po siya ng kagalingan, O Diyos, Amen. upang sa gayon, Amang Banal, siya rin ay makapaglingkod po sa iyo. Siya nga po. Kahabagan mo, Panginoon, ang kanyang mga anak na naghahanap buhay. Hallelujah. Kaya din si Aida Victoria para kay Margarita Pascual, nahihirapang huminga dahil sa goiter. Panginoon, ang goiter ay kaya mong pagalingin. Siya nga po. Iunat mo ang iyong mapagpalang kamay Amen. upang siya'y bigyan ng kagalingan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan mo rin si Linda Pawid, ang Amen. kanyang kahilingan sa kanyang pamangkin na padalahan siya ng biyaya mula sa ibang bansa. Panginoon, ay pangyarihin mo po ang kahilingang ito. Praise God. Mahabag ka sa kanya. Hallelujah. Hallelujah. Nababatid mo ang kanyang pangangailangan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O hipuin mo po ang kanyang pamangkin. Hallelujah. Amen. Praise God. Si Gloria Balmaceda, Amen. laanan sila ng biyaya sa araw-araw. Panginoon, ay iyong pangyarihin Amen. na sila'y paglaanan ng biyaya sa araw-araw. Siya nga po. Gumawa kang makapangyarihan at Amen. kumasangkapan ka, Panginoon. Siya nga po. Hallelujah. Ng iba't ibang mga kaparaanan. Hallelujah. Hallelujah. O tulungan mo rin po, dakilang Diyos, si Christine Fernando, Amen. pagpalain ang kanyang pamilya at kanilang malampasan ang bawat pagsubok na dumarating sa kanilang pamilya. Maawa ka, Panginoon, sa Amen. kanila. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. O makita po nila ang iyong pagsama, Panginoon, Amen. upang sa pamagitan po nito na ang bawat pagsubok sa kanila ay malagpasan nila. Hallelujah. At magdala sa kanila, Panginoon, upang sila, dakilang Diyos, ay patuloy na umasa sa iyo at magtiwala sa iyo. Amen. Si Mary Rose Ponce, pagpalain at ingatan ang kanyang tatay at kapatid na laging pumupunta sa bukid. Hallelujah. Ikaw ang magpala sa kanilang buong sambahayan. Ingatan mo sila, Panginoon. Amen. Samahan mo po sila sa mga dakong kanilang pinupuntahan. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dalangin din po namin sa iyo si Cedra Pascua para sa kanyang manugang na maalis nawa ang matagal niyang ubo at Hallelujah. manas sa kanyang katawan. In Panginoon, Jesus' sinasaway po namin ang sakit na ubo at pamamanas ng kanyang katawan. Ano mang Hallelujah. dahilan, O Diyos, ay ikaw ang nakababatid. Hipuin mo upang maranasan po niya ang iyong pagpapagaling. Amen. Si Dwayne Tarayaw sa kanyang nanay na may gas vein, Hallelujah. sa pagbaba ng creatinine ng kanyang Papa Edgar. O Diyos, hipuin mo. Amen. Maranasan po niya ang iyong pagpapagaling. Siya nga po. Maging sa kanyang kapatid ay ingatan at kagalingan sa dako ng Amerika. Amen. Panginoon, pangyarihin mo po ang kahilingang ito. Praise God. Tulungan mo rin ang kagalingan sa sinusitis ng kanyang anak na si Ek, Panginoon. Hallelujah. Ay gawad mo, Diyos, ang iyong pagpapagaling sa kanyang Amen. sinusitis. Siya nga po. Hallelujah. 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 Sa panlalamig ng katawan ni Ok, gabayan si Akang, kay Gilbert na may sakit sa gallstone. Hallelujah. Pagpalain ang buong pamilya ng Tarayaw. Amen. Mamawag, Aison, Bantat, Gabwat family. At nawa, Panginoon, tulungan mo maging ang civil service at let PRC
Hallelujah. Hallelujah. Ikaw ang patuloy, O Diyos, na gumawang makapangyarihan sa mga kahilingang ito. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Si Emily hanggang nahihina siya at di Hallelujah. makatulog sa gabi. Masakit ang kanyang katawan, Panginoon. Alam mo kung ano ang mga kadahilanan na kung bakit nangyayari sa kanyang kalusugan ang mga bagay na ito. Hipuin mo po siya. Amen. At kanyang maranasan, O Diyos, ang iyong pagpapagaling. Siya nga po. Hallelujah, hallelujah. Si Delphin Domingo, pagpalain ang buong kanyang pamilya sa dako po ng Ambagyo, Nueva Vizcaya. Praise Ikaw God. ang manguna sa kanila, ikaw ang sa kanila'y mag-iingat. Amen. Tulungan mo rin sila Arnie ng San Manuel. Amen. Makayanan ang lahat ng pagsubok. Hallelujah. O Diyos, tulungan mo na kanyang maranasan ang iyong pagsama sa kanya, Amen. ang pagtulong mo sa kanya. Amen. Si Lando, luminaw ang kanyang paningin, Panginoon. Praise God. Kaya mong pangyarihin ito. Hallelujah. Dahil dito hipuin mo ang kanyang mata upang maging maayos ang kanyang paningin. Amen. Si Eddie, siya ay may fatty liver at diabetes, Panginoon. Hallelujah. Mahabag ka sa aming kaibigang ito. Amen. Maranasan po niya ang iyong hipo ng pagpapagaling. Isaayos mo ang kanyang kalusugan, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sinoli, paklarin ang kanyang unspoken prayer request. Panginoon, ikaw ang nakakaalam ng kanyang kahilingan Amen. na di mabanggit. Hallelujah. Ikaw ang maggawad ng pangyayari sa kanyang Lord. kahilingan. Hallelujah. Hallelujah. Si Nanay Simang ng San Andres, pagpalain ang kanyang buong pamilya sa San Amen. Andres Amen. mula sa kanyang mga anak, apo Amen. at mga manugang. Amen. Kagalingan din kay Tatay Ilayo. Ilayo sila sa sakit at sa virus. Hallelujah. At ang kapayapaan ay masagana. Amen. At masaganang biyaya, O Diyos, ay iyong pangyarihin sa kanila, Praise God. ipagkaloob sa kanila. Amen. Salamat po, Panginoon, Amen. sa lahat ng mga kahilingang ito. Ikaw na ang siyang gumawa na makapangyarihan at Amen. nagbigay pangyari. Amen. Hallelujah. Tulungan mo rin po, Panginoon, aming idinadalangin sa iyo ang aming pong bansa na ngayon po ay nililigalig ng pandemya Hallelujah. na virus, dakilang Diyos. Hipuin mo po ang aming bansa upang Amen. ipagkaloob na lubusan ang kagalingan. Bigyan mo ng pag-asa ang mga infected ng Amen. COVID-19. Amen. Maawa ka rin po sa aming pong mga tagapangasiwa sa aming probinsya, Amen. ang Isabela, Amen. Panginoon, mula po sa gobernador Amen. hanggang sa mababang katungkulan, Panginoon. Siya nga po. Ang iyong pag-iingat, pagpapalakas ay iyong ipagkaloob. Amen. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah. Ingatan mo rin po at palakasin ang aming mga kaibigang nasa kasundaluhan, Amen. ang mga nasa kapulisan, Amen. ang mga frontliner, Panginoon. Amen. Pangasiwaan mo po sila at iingatan, ilayo, Lord. Panginoon, sa mga COVID-19. Hallelujah. O salamat po, Panginoon. Sa iyo po kami nagtitiwala. Hallelujah. Hallelujah. Inaangkin po namin, pinangyari mo na ang lahat ng mga bagay pong ito. Ama, daytoy ti amin nga kararagmi ken panagyaman, Amen. ken panagtalik. Itinaga ni Apo Diyos nga Apo mi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Kinikilala po natin ang magagawa ng Diyos sa atin pong mga kahilingan. Purihin ng Amen. Panginoon. Maraming salamat po, Pastor Sunny Habil. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Baka meron po kayong gustong muling batiin, Pastor. Praise the Lord. Aking binabati ng
Magandang gabi ang mga kapatid sa dako ng Kawayan, Praise the Lord. ang pastoral staff. Amen. Gandang at masayang pakikinig sa bawat isa sa inyo. Praise Praise God. the Lord. At gayon din, aming binabati din ang mga tagapakinig sa dako ng Kalaka, Batangas. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Happy viewing po. Magandang gabi at masayang pakikinig Praise no, God. sa prayer power. Praise the Praise Lord. the Lord. Gayun din po, binabati po natin ang ilan po sa atin pong mga Facebook live viewers. Sila Sister Melva Medenilla, Geraldine Tumaning, si Angie, si Jess Sabar, si Marigold Yanson. Happy viewing. Kay Sister Gloria Graganta, kay Sister Susan Lopez, Jacqueline Alzate, Ella Makatangay, Katimbang Maripa, si Maria Ana Lorraine Rivera. Happy viewing din po kay Angeline Kulang, kay Sheila Bugis, kay Marites Zonyo, kay Chuchi Bingkang, kay Amor Española. Happy viewing po. Kay Audrey Araujo, kay Jones Marasigan, kay Lauren Baltasar, kay Mary Ann Hernandez Moral, kay Lovely Joy Barsenal, kay Brother Isid Ricablanca, kay Cani Maris Katarig. Hello po sa inyo. Kay Evelyn Alejandro, kay Nelson Tesorero, Angeline Sebio, Victorino Tesorio Jr., kay Sister Enrina, kay Pastor Tess de Asis ng Reina Mercedes. Happy viewing po. Kay Raymond De Vera, kay Maria Socorro Cheng, kay Pastor Vicky Habil, Pastor, nanonood po siya. Praise God. Antabayanan po natin si Pastor Vicky sa mga susunod na episode po ng Prayer Power Ilocano. Praise God. Kay Sister Ivy Pangatuan, kay Rowena Dimalanta, kay Brother Albert Raizen, Rigel Cadiente, kay Pastor Luz de la Cruz. Happy viewing po. Kay Sister Elma Perez, Azil Ripa, kay Jabi Casita, June Chris, kay Sister Diane Julio. Happy viewing. Kay Sister Christine Montesor, kay Marche Alip, kay Pastor Bernard Rakrakin. Happy viewing. Kay Sister Alice Rodriguez, kay Danilo Sikat, Teresa Chengchen, Zara Lee Canta, kay Pastor Emil Reyes. Happy listening po at happy viewing. Antabayanan din po natin si Pastor Emil. Praise the Lord. Kay Brother Arnold Santiago, Nova Sanchez, Florencia Babaran, Lolita Medina, Zeni Pudukay, Army Villanueva, Joan Avelino, Edeline Corpus, Nena Pudukay, kay Brother Ricky Niebres. Praise the Lord. Happy viewing po sa inyong lahat. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. At dyan po nagtatapos ang ating programa sa gabing ito dito po sa espesyal na programa para po sa ating mga ka-life na Ilocano. Praise the Lord. Muli, abangan nyo po ang special na edisyong ito ng Prayer Power sa susunod po na Biyernes sa ganap po na alas 7 hanggang alas 8 po ng gabi. Ako po ang inyong nakasama sa gabi ito, Pastor Dayan Palaganas with Pastor Sani Habil ng Kawayan Lokal. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating Panginoon. Iyo po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers, 0918-389-4144. At para naman po sa Globe or Touch Mobile subscribers, 0917-327-1962. At kayo po ay aming malugod na paglilingkuran. Ang mabuting balita.